104.7 IFM. Report! Ramdam na ramdam ang Christmas rush sa lungsod ng Dagupan sa bisperas ng Pasko, kung saan dagsa ang mga mamimili sa Baratilyo upang bumili ng mga panregalo at iba pang pangangailangan para sa Kapaskuhan. Ayon sa ilang mamimili, ngayon lamang sila nakapamili dahil ngayon lang din nila natanggap ang kanilang mga bonus. Nintay pa kasi namin yung bonus, ma'am. Kaya ngayon lang kami namamalingki. Sa Baratilyo naman, makikita ang samot-saring panregalo tulad na lamang ng mga laruan, damit, gift wrappers at ampaw na tinangkilik ng mga mamimili. Samantala, mabenta rin ang mga damit pambata na naging pangunahing binibili ng maraming magulang. Ay, pambata talaga ngayon. Tayo, maraming bata ngayon ang ririgaluan. Ay, tama lang po yung presyo namin kasi naka-promo po kami ngayon. Wala na po sa 150, ngayon nasa 120 na. Umaasa naman ang ilang vendors na makabawi mula sa kanilang puhunan ngayong pinalakas ng Pasko ang bentahan. Bukod dito, siniguro rin ng pulisya ang presensya nila upang magbigay ng seguridad sa kabila ng bulto ng tao sa lugar. Inaasahan pang dadagsain ng Baratilyo hanggang matapos ang taon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.